Okay. Ayan na. So, ito yung ating Trifold Invitation. So let me sing for you, like the birds in the mountains do, like a child who cries for you, cries for you. So let me sing. Hello everyone! Welcome back to my channel. It's Marian. And for today's video, let's talk about crafts. Bali, gusto ko po sa inyo i-share ngayon sa video na to kung paano po paggawa ng common invitation. So, start na po tayo and happy watching. Okay, Trifold Invitation naman ang gagawin natin. Trifold Invitation, square siya. Okay, meron na akong sinearch na ganito. Dapat guys, ang gusto ko sanang gawin, yung nakasilip yung celebrant dito katabi ni Woody tsaka ni Jessie. So, yun. Ayan. Ito yung sa Trifold Invitation, kailangan natin ng tatlong designs. Ayan. Ito, you are invited to celebrate Toy Story. Wait lang ha. Tingnan ko yung font niya. Gagayahin ko lang yung ano niya. Kian. Kian. Kulay yellow. Then, yung outline niya ay ano bang outline niya? Ito. Okay. Ibang font naman. Ito na lang. Kian. Ayan natin. Okay. Ayan ang kanyang okay. Tapos, yan natin yung logo. Kian. Okay. Ayan. Tapos, tanggalin natin yung outline. Is turning gusto ko ibang font. Ayan. Is turning okay, nakuha ko na siya. Is turning, let's say for example 1. Okay. Is turning 1. Okay. Yan. First page ng Trifold. First page. Lagyan natin. First page. Then, second page. Second page natin. Square na naman. I-crop natin siya ng 5x5 na square. So, yan. Okay? Yung details na. Okay. Yung details. I-dark natin. Okay. Again, yung wordings, pwede siyang ma-download and ma-search. Okay, calling all. Chumps. Where's the chumps? Chumps. Yan, chumps. Okay, chumps. Okay. Chumps. Yan. Ayan. Adjust na natin yung mga sizes niya. Space Rangers. Tapos, again, yung name ng kid.
Ibahin na natin. Prime. Where's the prime? Prime time. Okay. Iyan. Center. Iyan. Kasi meron ng parang logo dun sa harapan. So, simple na lang dito sa loob. Iyan is turning 1. Okay. 1. Adjust natin. Liitan natin. Ayan. Okay. And then, the details. Tuesday. Ano ba? January to 2019. From 2 o'clock p.m. to 4 o'clock p.m. at Kian's house, 1234 Main Street, Taguig City. Okay. Tanggalin natin yung outline. Ibahin natin yung font. Dark na blue. Dark blue na rin dito. Para pantay siya. Yan. Okay. And then, iba yung font na gamitin natin. Petwa. Okay. Yan. Okay. Yan. Ayan na. So, lagyan natin ng design. Para marami sila. Bottom. Ayan. Okay. Diba? Ang bilis, ang dali. Save as second page. Okay. Yung pang third last page. Wala lang, parang design na lang. Huwag natin delete yun. Kakailanganin natin. Okay. Pwede nating lagay na see you there. Ganun lang. See you there. Okay. Yan. See you there. Yan. Yung pang third. Pwede nyo lagay yung mga pictures ng kids nyo. Pwede nyo ilagay yung picture ng mga kids nyo dito. Pwede kayo maglagay ng ibang designs. Ito. Si Woody. Diba? Kunwari. Yan. Adjust natin. Ayan. Tapos, meron akong gustong ilagay. Lagay natin si Jessie dito. Diba? Ang galing. Third page. Yan. Tapos na yung trifold natin. Ngayon, printing. Print. Okay, ganun pa rin yung kanyang settings. Best photo, Epson photo, landscape. Okay? Then, 2 rows and 3 columns. Stretch, draw outline, check nyo, pareho. And then, dun tayo sa Toy Story. Yung first page, where's the first page? First page, syempre dito. Second page, and then the third page. Okay. And
Okay. So, print na tayo. Okay. Printing time. Okay. Print. Okay. Tapos na siya. Ngayon, envelope naman. Ang gagawin natin, editor. So, square siya. Square na naman uli yung gagawin natin. Katulad dun sa Lalo surprise na invitation. Tapos, gusto ko siyang lagyan ng ganito. Yan. Yung you're invited. Kayo na bahala, guys, na mag-design kung anong gusto nyo. Yung pagka-artistic nyo, nyo, parang pagganahin nyo. Lahat tayo artistic, guys. Minsan hindi nyo lang nalalaman na sabihin, ay, hindi ako ganyan, hindi ko kaya. Kaya nyo din tong ginagawa ko. Hindi nyo lang pinapractice sa sarili nyo. Hindi nyo lang tinatry, pero baka nga mas maganda pa yung magawa nyo kaysa sa akin. Ayan. Ayan. Hindi siya ganun ka-perfect. Kasi sample lang naman siya. Ayan. Ayan. Ganyan lang yung envelope niya. Oh, diba? Ayan. And then, save. Okay. Save as envelope. Tapos, pagkatapos nun, ipiprint natin siya sa 120 GSM glossy paper. And, ayan, delete na natin to, ha. Alisin na natin to. Ganyan na naman uli yung settings, pero gagawin natin siyang portrait. Ayan. Then, 1 row, 1 column. I-uncheck yung draw outline. Gawing image full. And then, asan yung envelope? Envelope. Okay. Ayan. Okay. Then, print. Yan. Hintayin na lang natin. Yung pag-print niya. Okay. Tapos na siya. Ito na. Yung ating personalized envelope. Okay. Ito siya. And then, ito. Okay. Assemble na natin. Or i-cut na natin. Next is the Trifold Invitation. Okay. Trifold Invitation. Okay. Okay. Ngayon, bakit siya tinawag na trifold? Okay. Kasi, i-fold natin siya ng tatlo. Kaya trifold. Okay. Ayan. 1 and 2. Diba napakadali? Trifold siya, oh. Pagbukas mo, ngayon, lagyan natin ng konting arte na naman. Siyempre. Okay. Okay. Ayan na. So, ito yung ating Trifold Invitation. Ayan. Ngayon, gagawa tayo ng envelope niya.
yung pinrint natin kanina. Kung mapapansin nyo. Okay. I-score ulit natin. Yan. Okay. Didikit na natin. So, ayan na. May personalized envelope na tayo sa trifold natin. So, ngayon, pwede nyo anihin yung pagka-artistic nyo. Gaya nga nasabi ko, pwede nyo pang i-enhance yung pagka-artistic nyo. Ngayon, may gusto ko ilagay dito. Kasi dito ilalagay your invited, diba? Gusto ko siyang lalagyan na totoong ice. Para maaliw yung mga kids na makakakita. Diba? Lalagyan ko siya ng totoong ice. Ayan. Iba't ibang sizes to, guys. May ginawa na ako ng ganito, minions. Ang ganda niya kasi totoo yung eyes ng minions. Ayan. Hindi ko lang kasi magawa siya ngayon. Ayan. Ayan. Diba? Pwedeng duling si Woody. Pwedeng, ang cute, diba? Meron na tayong personalized envelope na hindi natin binibili sa bookstore, na nagagawa pa natin kung ano yung gusto natin na mga designs. Tapos meron pa siyang Trifold Invitation. Ayan. So, ayan. Okay. So, ayun na. Tapos na. So, that's it. Pansit. Tapos na tayo. So, that's it. Tapos na tayo sa ating mga ginawa. And thank you so much for watching. Please give me a thumbs up kung nagustuhan niyo po ang video na to. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please subscribe to my channel and click the bell button para ma-notify kayo kung may mga bago akong upload na videos. And please follow me on Instagram and Twitter. See you on my next video. Bye!